Hola amigo, I hope you're all doing okay and safe. For today's vlog, it is another shoe vlog. Sobrang tagal ko na rin hindi nag-shoe vlog, but this time, we're not going to visit any store. Instead, I'm gonna show you on how to clean a specific type of shoes na medyo mahirap i-maintain. Paano masabi? Dahil sa kanyang material. And kung friend kita sa Facebook or pina-follow mo ko doon, I'm pretty sure you know what I'm talking about kasi meron kaming sapatos to babe that we bought few months ago, if I'm not mistaken, for October, nakalimutan ko na. And this one is the, pakita ko na sa inyo, is the Jordan 1 na Paris. Oh my God! Wow! Parehas kami ni babe na meron nito. And now, as you all know, itong Paris na to kasi, suede kasi to, itong mga part na to. And what happened was, noong November 26, Thanksgiving Day, tapos merong party sila babe, yung pinuntahan kasi nila, it's kind of like a bar, pero garahe siya. So, yung pinaka-flooring nun, parang sa garahe ng mga sasakyan, parang sa mga parking lot, may mga pebbles siya. So it's really inevitable na every time that you will walk, may mga buhangin or mga bato-bato na tatalsik sa shoes mo. And unfortunately, that night, umulan pa. So maputik siya. And now, common mistake na ginagawa ng iba sa paglilinis ng suede ay ang paggamit ng soap. Minsan pa nga may water. Pero I found out na the best way para linisin ito ay gumamit nitong, pakita ko na sa inyo, wala na masyadong pa-effects na pa-suspense. Rekta na agad kasi mabilis ang vlog lang to. Pwede na! Itong brush na to nagawa sa brass. And then ito ay rubber, para siyang eraser. And if you don't have this, what you can do is use a normal pencil eraser. Oh my God! Wow! Tapos ang purpose kasi talaga nito is to reset the suede. Kasi there are times na yung kung mapapansin nyo, kung meron kayong mga boots dyan or yung mommy daddy mo merong boots dyan or shoes na may suede na material, there are times na medyo para siyang nagdidikit-dikit, alam nyo yun, kaya ginagamitan nito para maging smooth ulit yung suede. So itong left side na to, medyo nalinis ko na kasi to. Dito tayo magpo-focus sa isa na sobrang dumi. O ayan, nakita nyo, diba? Grabe, ang dungis. Ang dumi talaga. So ayun, umpisa na natin gamitin ito kasi ginamit ko na to sa sapatos ko kasi umalis kami na ni babe. And then ano ba, ayun ata, umampun din. Naiinis ako every time na susuotin ko yung sapatos na yan or siya yung magsusuot kapag papasok siya sa office or aalis siya. Ang problema, sumasaktong umaambon. Hindi naman palagi, pero naaabutan talaga siya ng ambon, nakakainis. So wala tayong magagawa, sapatos to alam mo namang, alam mo yan, basta ayoko na, baka maraming magalit especially pag nakita yung mga crease dito. Alam mo yun, di ba, meron kasing mga mga sneakerhead na talagang na-frustrate sila kapag nagkakaroon ng crease yung sapatos, like this one. I get it naman talaga. Ito lalo na to. Ayan, ang lala na ng crease nyo. I get it. Kaso nga lang, sapatos to di ba? Hindi naman kasi tawag dito. Hindi naman namin to binili just to display, di ba? Binili namin to para gamitin, para suotin. So, inevitable na madumihan, magkaroon ng crease, di ba? Especially yung mga paa namin na talagang tawag dito, madaling makasira ng sapatos. So ayun na, dami ganun sat-sat. Running 5 minutes na to. Ang bala ko lang talaga 8 minutes na vlog. So tara, linisan na natin to.
Alright, so now, first, let's erase all the stains na nandito using itong rubber part or yung eraser part nitong cleaner. So napanood ko, pati yung kay Carl Oakley kasi meron siyang shoes na Dragon Ball. Nakalimutan, Nike ba yun? Yeah, if I'm not mistaken, Nike yun. Nagkaroon din siya, suede din yun, mas merong parang madaming part dito. Ginagawa nila, talagang walang direction, but if you're gonna use dito, yung brass na nga, dapat isang direction lang siya. Pero ako, gusto ko isang direction pa rin talaga. Ayokong, depende. Ganyanin mo lang siya. Ayan, diba? Ang bilis. Nabubura niya na agad yung mga dumi. Actually, ano na ba to? Kailan ba? Thursday pa to nangyari. And then, ngayon, it's already Wednesday na ba? Yeah, technically Wednesday na. Tama ba ako? Wait na. Parang di ako sure sa mga pinagsasabi ko kung Wednesday na ba ngayon. Wait lang. Yeah, I just checked it and then Wednesday na nga talaga. So, i-erase lang natin to. Ayan. Nakakatawa lang kasi nung ginamit ko yung sapatos ko nung umalis kami ni Babe, kasi bumili kami ng gold. Yun nga, nadumihan yung part nun dito. Galit na galit siya. Tapos tawag dito, hindi ko alam kung paano lilinisin nga yun. And then, ayun, nag-search ako ng mga videos sa YouTube. At eto, nakita ko na nga ito. Tapos pag-uwi niya, sabi ko sa kanya, maingat pala sa sapatos. Ayan. Hindi ko na mapakita ng yung sapatos lang mismo. So baka i-post ko rin to, tapos itutuloy ko na. Kasi the time now is 3 in the morning. Alas 3 na ng madaling araw. And medyo nahihirapan ako mag-setup. And you know naman my struggles kung bakit hindi rin ako nakapag-vlog ng madalas. Kasi ayun, naninibago na talaga ako, tsaka wala rin talaga akong makontent. And then kapag nandyan na sa isip ko na wala, ang daming may isip, tsaka ang dami rin inaayos ngayon. Yan, diba? Nag-lighten na siya. Itong part na lang na to. Ito. So, ipopost ko muna. Focus-usin ko mabuti kasi medyo mukhang nanikit nito dito. Wait lang. Okay na amigos, finally, medyo nawala na siya. At yung mga nakikita yung dark part, yun lang yung mga suede na medyo namuo. And then, para mawala yun, we're going to use this na. Itong brass. Yan. Make sure na isang direction lang yung gagawin mo. Yan. And ako, I'm making sure na hindi ko talaga siya dinidiinan mabuti. Yung sakto lang. Sakto lang. Kasi brush to eh. It's not like the usual bristle na malambot. Matigas talaga siya. Para siyang manipis na alambre. Linis niya na ulit. Grabe, medyo pinagpawisan ako dun. So ayun, nalinis na natin siya. Sila bigat kasi. Ayan na siya. Wait lang. Ayan. Kasi akala niya baka isipin niyo marami pa rin. Kasi nga diba, kapag suede, normally kapag tulad niyan, pag hinalaw mo, nagkakaroon ng dark area. Dark area. Nagkakaroon ng dark part. Ayan na siya. Ang ganda talaga nito. Pwede na siya ibalik sa box. Magamit ulit para madumihan ulit. Nani? Grabe. Hirap pala maglinis na ito. Ewan ko ba? Bakit namin natripan to? Hindi ko rin naman kasi agad naisip na mahirap pala mag-maintain ng suede. Kala ko ganun kadali. Kasi merong mga sapatos sila papa sa bahay na gawa siya sa suede eh.
Alam bang tawag nila? Gamusa? Gamusa? Parehas ba yun? Hindi ko alam, hindi ko na-search. Parehas lang ba yung gamusa tsaka suede? Kasi para siyang ano eh, carpet eh. Actually ako personally, first time ko magkaroon ng sapatos na suede. Pero marami na ako nakikita nito tulad sa ano, yung Puma na may suede. So, pero ako personally, ngayon lang talaga ako nagkaroon yan. Kaya hindi ko alam kung paano siya i-maintain. At buti na lang, hindi ko rin ito binasa. Yo. Ganda. Kainis. Yung sa akin nandun, tinatamad akong kunin. Kaya yung sa kanya na lang muna yung pagtripan natin. Ang ganda talaga ng colorway na to. Uy, alam nyo ba na magkakaroon ng Jordan store sa BGC? Opening siya bukas. Tama ba bukas? Oh, December 3. At saka ang ganda nung Jordan 4 na Manila. Though color green siya, hindi ako mahilig sa color green na anything na color green, birang-bira, unless mint or yung tinatawag na cyan, yun okay. Pero yung green na normal, hindi ko siya ganun kagusto. Pero yun, since Jordan 4 yun, tapos Manila, diba? Ito kasi Paris to eh. Gusto ko kaso 150 pairs lang yun for sure. Pupunta lang lahat yun sa mga talagang mapera tsaka sa mga friends and families. Yung si Kiefer nga, meron nga, napanood nyo ba yun? Nakita nyo ba yung post na yun? About kay Kiefer wearing yung Jordan 4 na Manila, diba? May nang bash. Kasalanan ba ng tao yun? Pinasuot sa kanya ng Nike yun, diba? Pinasuot sa kanya ng Jordan yun. So, hindi natin malisisi yun. Ganun talaga. So, that's it for this vlog. Again, ito yung gagamitin nyo every time na maglilinis kayo ng suede. Mura lang to. Sa Shopee ko to binili. Less than 100 pesos lang to. Lagay nyo brush for suede or brass, B-R-A-S-S brush. Kikita nyo na to. Marami iba-iba. Merong mga set pa doon na 200 plus. Pero ako, tinry ko muna siya. And then, ito, since okay siya, bibili na ako nun. Tsaka, tawag dito, bibili pa ako ng extra eraser kasi napupudpud na to. Ang bilis eh. Ang dami kong mga dito eh, tawag dito, yung maliliit, yung mga debris. Yung mga residue ng eraser. Ayun, paano ko na naman patatapusin tong vlog na to. Kung meron kayong suggestion, don't hesitate to comment down below. Ayun, miss ko na mag-vlog kaso wala talaga akong content at saka hindi ako sinasapian ng kasipagan sa pag-vlog. So, ayun. Meron pa rin talaga akong pending na 2 vlog na hindi ko magawa-gawa kasi meron pa akong kulang na gamit. Parang ang pangit naman kasi kung puro pictures lang ipapakita ko sa inyo. Gusto ko naman ding makita nyo kung paano talaga yung actual para sa vlog na yun. So, ayun. Hopefully, within this week, maka-order na ako nung kailangan ko for that vlog para matapos na. And then sana mamaya makapag-film ulit ako ng tutorial vlog kung paano i-link yung bank account sa inyong Google AdSense kasi nga, 'di ba, nung August ba, if I'm not mistaken, nag-send ng email yung Google AdSense regarding sa mga YouTuber na if you normally receive your payment through Western Union, hindi na siya available ngayon. So you have to put your bank account or check. Ayun. Hindi ko talaga alam kung paano siya tatapusin. Buti ang tahimik ni Molly. So ayun na amigo, that's it for this vlog. I hope na natutunan kayo kung paano ang tamang paglinis sa inyong suede na sapatos. Again, if you have a question or suggestion, don't hesitate to comment down below. Don't forget to like, share, and subscribe. And hit that notification bell para updated ka sa mga latest vlogs ko. This has been me, the Robles with 2 L's, and just like that, this vlog is over. Deuces. Stay safe, amigos.